Dinner tayo, guys. Late na. Last 9 na. Oras na ako dumating eh. Ayan. Panis na pala to. Bakit panis na? Iba yung lasa. Bakit? Corn, ano to? Tuna? Hindi, oh. Ayan. Minadali ko yung ano. Pinakulaan na ni auntie yung pork. So, nilagyan ko na lang ng ano, gulay. Ayun. That's it. Siyempre, di mawawala ang ating Glutalife. Oh. Let's pray. Bless our Lord and we shall be what you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Pagkupit na ako ah. Kupit na yan. Lupit na ba yan? Pinipid. Sinamaan mo ba yan? Ito, kumakbo lang mag-isa. Sirawan na. Halo-halo sila ng boyfriend niya. Init, grabe. Nagdaka po nga dito yung ano. At tinutok sa sahig. Galing nga. Kain, guys. Ayun, bukas. Ano na yan eh? Bitay. Bitay na. Graduation na. So, let's eat. Morning. We're off to school na ni Chris. Ayan. Ang dami pang ganap, guys. Diyos ko, wala yung sapatos niya. Kinuha niya pa sa tindahan. Kaloka. 7:30 naman. Nandun na dapat tayo. Diyos ko, Lord. So, ayun kasi nung Wednesday, last pasok nila. Pa-uniform. Kasi mas ba yun? Mas tapos party nila. Eh, nagpalit sila ng damit pang party. Ayun. Tapos, sinundo na ni Dayan. Naiwan niya sa store. Tapos, kanina hinahanap niya saan daw yung shoes niya. Ay, buti na lang. Misusi ako ng tindahan. Kundi, patay. Mag-antay kami ng SM. Bukas ang SM. Colors. Anyway, ayun nga, guys. Palang umaga. Ayan. Nakadress ang lola niyo. Tinda to ni ni Mika. Dapat naka ko, plain black na dress. Eh kaso maganda yung print. Ito na lang. Yan pala si Daddy. Kasama namin. We're here na, guys, sa school ni Chris. So, yung konti lang yung makaka-park kasi sasakyan kaya nag-taxi na lang kami. First come, first serve. Anyway, si Daddy. Init na init sa niya. sa costume niya. Ayoko ng ganito. Eh, pinapili kita. Sabi mo, yan, okay na. Pero ako din nainitan ako eh. Dalawang section lang sila, guys. Maliit na school lang naman kasi ito. St. Matthew and St. Ano ba sila? Peter. San Junakis namin. Anyway. Ayan, si Daddy na lang yung sasama sa kanya pag marcha. Kasundo naman sila. Mahirap pag ano eh, no? Apelido mo nasa P2 Z. Hulihan ka lagi. Sige na, kayo na lang. Walang babantay sa ano.
guys, yung graduation ni Chris. So, ayun. Punta na kami sa MOA para kumain ng lunch. So, ayun. Sakto. Nakabukas lang din ng mall. 10:30. Ay, ang konti lang kasi nila kaya ang bilis lang din ng program. 1 hour and 30 minutes lang. Tapos na. Ngayon na siya. High school na siya. High school na siya. Ayan, maliliit lang yung in-order ko guys para maubos namin. Sisig, syempre di mawawala. Pero kami sa Manam pala. Wala siyang... sige, sige. Kain tayo guys. Ang cute na mga ano dito. Ang serving. Small, medium, and large kasi. Puro small lang yung kinuha para maubos talaga na. So we have beef salpicao. Ano to? Sisig. Sinigang, tapos squid. Kain tayo. Tada! Nakakatawa. Ubos namin guys. Wala kaming walang leftover. Yeah. Sarap ng ano? Sisig nila. Pero ayan, masisimot pa yan. Ginaano pa nila. Sinisimot pa nila. Since graduate na daw siya. Yan, manghihingi na naman siya ng ano, games. 995 lang. Nang alin? Mga laro. Kaya ayaw ni Daddy. Wala, pili. Ang cute ng ano. Binili namin nung ano lang. Mag-pull out kami sa bazaar. Yan, sinot ni Daddy ngayong ano ni Chris. Tapos uniform lang pala sila guys. Wala silang toga man lang. Pero ox na yun. Ano ba yan nak? Sarap na naman ang higa mo dyan yung ah. Sarap pa. Bagong palit na naman ng ano ah. Sa pen. Jesus! Paningning challenge. Paningning challenge. Dali na. Dali na. Paningning challenge. Jesus! Ayun si Maggie nasa ilalim. Siguro ito pinasok ko na guys. Tapos si Poknat yung favorite niya dun. Nasa ano. Walang tiles. Lagi siyang andoon. So yeah, we are home na guys. Ayun, after nung graduation ceremony is dumiretso nga kasi kami ng MOA para kumain. Tapos nagpabili yung dalawa ng, alam mo na, laro. Ilang ano yung Daddy laro na binili niya? Tatlo. Yung bagay talaga kay Daddy yung ganyang ano. Nax. Para kasi ano, yung singer, sino ba yung kalbo? Kevin Hart. Hindi, si... Pitbull ba yun? Yung kalbo? Pitbull ba yun, diba? Oh. No. Grabe. Ayun. So, yeah. Ano pang gagawin natin? Wale. Kasi, magpapaship ata sila ng brushes ngayon kasi kahapon ang dami hindi na isabay. Kasi ginabi kami guys sa pag-pick up kahapon at medyo malayo yung lugar. Tapos sabay deliver na rin kasi parehong Novaliches. Ay, matama. Parehong basta malapit na lang naman yung area kailangan tsaka dun sa distributor ko. Kaya sinabay ko na i-deliver yung order niya. So, ayun. Para kami bumiyahe ng out of town. So, sobrang layo, diba? Sobrang layo nung biniyahe namin. Anyway, ayun, manonood na siguro ako ng The Good Doctor. Ayun, umpisan ko na yung season 2. Si Sean Murphy. Oh, cute ni Sean Murphy. So, ayan, si Chris nandun na guys sa ano. Inaantay niya na namang matapos yung pinapanood ni Auntie. Poknat! No! Labas na, baby. Labas. Dali. Inaantay niya na namang matapos yung pinapanood ni Auntie para mag-ano na naman siya. Mag PS4. Paningning challenge din si Maggie. Dali. Kuto. Bakit ganyan ba ang kuto? Kuto, baby. Kuto. Kinakain naman niya yun eh. Hindi yung eh. Kuto. Hindi. Ano nangyari sa'yo?
Yan na naman, kuto-kuto na naman. ito. Yung gusto. Ayan. Hindi si pala sila. Ito yung bago nyong ano? Pinabili nyo kanina? Colors. Labas pet game mga yun, daddy. Ay, Grootine, nandiyan ka pa, Grootine. Ay, naku. Hindi, pinalabas ko kasi siya kasi, ano, huwag na. Wait lang. Opo, papasok na tayo maya. Kakain lang kami, ha? Opo, kakain na kami, baby. Oy, lipat na kita. Itlog, nak. Ayan. Luto muna kami ng hapunan sa breakfast. Ikaw, daddy, itlog din? Hikutin. Ayan. Nagsaing lang ako mabilis ng kanin. Tapos, yun, luluto ako nitong meatloaf. Tsaka, ayan. And then, na lang. Noodles. Nakalabas ko lang kasi ng kwarto. Kakagising ko lang actually, guys. Naka-idlip ako kanina pagdating namin. Naka-idlip ako. Di naman ako nanood ng ng movie series. Ayun, sobrang sakit kasi nung ulo ko pagdating namin. Sobrang init sa labas. Kaya, ayun, wala kaming dalang car kanina eh. Kaya talagang ramdam ko yung init. Colors. So, habang naglalaro pa naman sila dyan. Yes, magluluto muna tayo ng breakfast sa hapunan. Colors. Kilay pa pala ako. Hindi man lang ako napaghilangos muna. Sobrang sakit ng ulo ko. Kain tayo, guys. Ayan, egg, aking tostado. Tapos meatloaf, fish, may ano pa, Vienna sausage, mga tera-tera. Kain!